Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Narito na po yung karugtong ng ating kwento na pinamagatan po nating Tagong Sityo ng mga Aswang. Nalungkot nga sila Andy nang ang masumpungan nila na tinutumbok nung daan ay isang maliit na lawa. Kung kaya, nagpasya na lang silang maligo na magpipinsan. Ngunit biglang may nangyari na hindi nila inaasahan. Dahil may napansin na lang silang mga tao na nakatayo sa gilid ng nasabing lawa at pinagmamasdan sila. Kung kaya, para silang mga estatwa na hindi nakagalaw sa kanilang kinatatayuan. At napansin nila yung mga matatalim na pagtitig na iyon sa kanila. Biglang bumilis yung pagtibok ng puso ni Andy. Noon pa lang siya nakaramdam ng ganong katinding takot sa buong buhay niya. Parang gusto na nga niyang magsisi kung bakit pa nila naisipang magpunta roon. Isang lalaki ang biglang nagsalita sa kanilang lengguwahe at inutusan silang umahon na sa tubig. Sinabihan din sila ng mga ito na magbihis na at dali ng mga gamit. At dahil hindi gaano naiintindihan ni Andy yung kanilang mga sinasabi, kung kaya sumusunod lang siya sa kanyang mga pinsan. Medyo nabuhaya naman sila ng loob dahil ang buong akala nila ay pinagbabawalan lamang sila ng mga ito na maligo doon at pinapauwi na. Pero nang tatahakin na nila ang daan pabalik, ay bigla silang sinita ng mga ito at sinabing sumunod sila sa kanila. Hindi bababa sa 100 yung bilang ng mga ito at lahat sila ay may mga nakasukbit na itak. At mas lalo pa silang natakot nang makita nilang naglabas ang mga ito ng malalapad na panyo at sila ay piniringan. At habang naglalakad ay sinabi ng lalaki na sumunod lang sila sa lahat nilang ipagagawa at walang magiging problema. Matagal din silang naglakad bago nila narating yung kanilang destinasyon. Nang tanggalin ng mga lalaki yung piring nila ay nagulat sila. Napaisip kagad si Andy na baka yun na nga yung sinasabing Tagong Sityo. Halos natipon ang lahat ng mga tao doon at nakatuon ang pansin sa kanila. Tinanong sila ng lalaki kung bakit sila naroon sa lawa. Wala kagad na kasagot sa kanila dahil kinakabahan silang lahat. Hanggang sa magkaroon ng lakas ng loob si Andy at sinabing naroon lang sila para maligo. Panandali ang napaisip naman yung lalaki dahil sa Tagalog ang kanyang salita. Sinabi pa ni Andy na nagbakasyon lang siya kasama ang kapatid at ina. Kaya nais lang siyang ilibot ng mga pinsan at puntahan yung mga magagandang tanawin. Hindi na umimik pa yung lalaki at tumalikod na ito sa kanila.
Pumasok ito sa isang bahay na naroon. Hindi mawala yung kaba na kanilang nararamdaman dahil hindi pa rin umaalis yung mga tao sa kanilang tabi. At nakapagdudulot talaga iyon sa kanila ng hindi magandang pakiramdam. Lalong-lalo na yung pagiging tahimik ng mga ito at paraan ng kanilang mga pagtitig. Lumipas pa ang mga oras at nag-aalala na talaga sila dahil siguradong hinahanap na sila ng kanilang mga magulang. Maya-maya, isang babae ang lumapit sa kanila at inilapag ang isang pinggan. Pero wala silang ganang kumain. Sino ba naman ang makakakain sa ganong sitwasyon? At nang nagsisimula ng kumalat ang dilim, ay napansin nilang naging maligali ang mga tao. Hindi mapakali ang mga ito na nagpaparoon at parito sa kanilang kinalalagyan. Hanggang sa nakita nila yung mga naglalakihang kawa na inilalabas na mula sa isang maliit na kubo. Naging malikot ang mga mata nila Andy at alumpihit na rin sila sa kanilang pagkakaupo. Nakita nila ang tatlong lalaki na may pasan-pasang mga panggatong at nagsimula ng magpadingas. Yung mga kababaihan naman ay natipon sa isang mahabang mesang kawayan at nagsimula ng maggayat ng mga rekado. Naisip ni Andy na iyon na nga marahil ang sinasabing tagong pamayanan na kung saan ang naninirahan ay mga aswang. At iyon na rin ang kanilang katapusan. Parang gusto nang himatayin ni Andy dahil sa sobrang takot. Kahit anong isip ang gawin nila ay malabong makatakas sa lugar na iyon. Lalo pa nga at may mga itinalagang bantay sa kanila. At habang lumilipas ang oras ay napapansin din nilang tila nag-iiba na ang itsura ng mga taong naroon. At may nakita silang dalawang babae na naroon sa may bintana ng isang bahay na may ipinapahid sa kanilang mga katawan. At nang matapos ang mga ito ay may pumasok naman doong panibagong grupo at ganun din ang kanilang ginawa. Isang batang lalaki ang lumapit sa kanila. Tumayo ito sa kanilang harapan na hindi umiimik. Nasa likod nito ang kanyang mga kamay na tila mayroong hinahawakan kung ano. Sa mahinang tinig ay naglakas loob si Andy na tanungin yung bata kung ano ba ang nangyayari. Tinanong din ito ng isang pinsan niya kung mayroon bang magaganap na handaan at kung ano ang okasyon. Tumangulang ang bata at mula sa likuran ay kanyang ipinakita ang mga kamay na may hawak-hawak na karne. Hindi sila sigurado kung anong uri iyon ng karne, pero naamoy kaagad nila na mabaho iyon. At umalingasaw na ng tuluyan ang masansang na amoy. Maya-maya pa, nakita nila ang ilang kalalakihang naglabas na ng kanilang mga itak. Pero wala naman silang nakitang anumang hayop na hila-hila ang mga ito para katayin. Kaya mas lalo pa silang kinabahan at napansin nilang papunta ang mga ito sa kanilang direksyon. Naalala ni Andy yung sinabi sa kanila ni Mang Ando na kanilang kagatin ang isang daliri
na kahit hindi pa malinaw sa kanya ang ibig sabihin noon ay kanyang ginawa at sinabihan din niya ang mga pinsan. Bigla namang nagmadali ang mga lalaki at pinigilan sila. Iginapos ng mga ito ang kanilang mga kamay at pinatayo na sila. Dinala sila ng mga ito sa harapan ng isang malaking puno at sa tabi noon ay mayroong dalawang mahahabang mesa na may mga dahon ng saging. Unang pinaluhod ang isang pinsan ni Andy. Sa pagitan nila ng malaking puno ay mayroong putol na puno ng nyog na nakatayo na siyang magsisilbing sangkalan. Panay na ang pagpupumiglas nila at pagmamakaawa, pero baliwalang lahat ng iyon sa kanila. Nagsisigaw sila pero tila bingi ang mga ito at hindi sila pinapansin. Hanggang sa bigla na lang may sumulpot sa likod ng malaking punong iyon at pinigilan yung lalaki na no'y iaangat na sana ang kanyang matalas na itak. Tila nagulat naman ang mga ito at agad na napatras. Inabig niya sila Andy at pinapunta sa kanyang likuran. Halos hindi makapaniwala ang magpipinsan na nasa harapan nila noong mga sandaling iyon si Mang Ando. Maraming katanungan kaagad ang naglaro sa kanilang isipan, tulad ng kung paano sila nito natunton. Ilang sandali pa ay nasa kanilang harapan na rin yung pinakatumatayong leader ng maliit na pamayanang iyon. At parang takang-taka din ang kanyang mukha, na para bang hindi talaga siya makapaniwala sa kanyang nakikita. At kahit pa nasa kalagayang aswang na ito, ay biglang umamo ang kanyang mukha. Binitawan niya ang hawak na itak at biglang napalod sa harapan ni Mang Ando. At isa-isa nang nagsisunuran ang lahat ng mga naroon. Namangha sila Andy sa kanilang nasaksihan, pagkat ang isang lasinggero at itinuturing ng karamihan doon sa kanilang nayon na isang taong puno ng hangin sa ulo ay iginagalang pala at inirerespeto ng lahat ng mga aswang doon. Nagsalita si Mang Ando at inutusan silang magsitayo na. Sinabi din niya sa kanila na walang dadanak na dugo nung gabing iyon, ni isang patak ay hindi niya papayagan. Lumapit ang mga lalaki kanila Andy at sila ay kinalagan. Pumasok sila sa isang bahay at naupo silang magkakaharap. Nagpaliwanag yung lalaki kay Mang Ando at sinabi ang kanyang dahilan kung bakit nila yon gagawin sana sa magpipinsan. Iniingatan lang naman daw niya yung kapakanan ng kanilang mga kanayon. Ginagampanan lang naman daw niya yung tungkuling iniatang sa kanya ni Mang Ando. Natakot lang daw kasi siya na baka may makaalam ng kanilang pamayanan at mapasok muli ng mga tao. Tinanggap naman ni Mang Ando yung kanyang paliwanag. Isa pa ay may pagkukulang din siya, lalo na at hindi niya mapigilan ang kanyang sarili sa tuwing nalalasing. Naisip niyang kung hindi rin dahil sa kanya, malamang ay hindi nagpursige sila Andy na hanapin yung sinasabing tagong sityo na iyon. Pero mariin itong ipinaalaala minsan pa sa lalaki na hindi na sila katulad ng dati. Kaya kung maulit pa ang pangyayaring iyon, ay mas mainam umano na lumikas na lang sila at umiwas. Tumango naman ang lalaki, tanda na kanyang nauunawaan ang mga tinura na iyon
ni Mang Ando. Buong gabi ay nagkwentuhan sila nila Andy at marami silang mga nalaman. Ang pamilya pala ni Mang Ando ay napatay at dahil sa hindi niya matanggap ang pangyayaring iyon, kung kaya iniwan niya ang kanilang mga kanayon at iniatang ang tungkulin sa kanyang pinagkakatiwalaan. Pagkat naisip niyang mahina siya at hindi karapat-dapat na maging leader ng kanilang angkan. Dahil mismong pamilya niya ay hindi niya naipagtanggol at naingatan. Pero sa kabila ng lahat, siya pa rin ang itinuturing nilang pinuno. Kung kaya, mataas pa rin ang kanilang paggalang kay Mang Ando. Ibinalita ni Mang Ando sa kanila na hinahanap na sila ng kanilang mga magulang. At yun din ang dahilan kung kaya naisipan niya sila na sundan. Dahil malakas ang kanyang kutob na hinahanap nila Andy yung tagong pamayanan na iyon. Nagpasya silang doon na muna magpalipas ng gabi at sa kinaumagahan na lang sila uuwi. Ayon kay Andy, dahil sa nangyari ay mas nabuksan pa ang kanyang isipan patungkol sa mga kababalagan at mga bagay na hindi karaniwang nangyayari sa araw-araw. Na may mga pagkakataon pa nga na kahit hanggang ngayon ay hirap pa rin siyang paniwalaang nangyari ang lahat ng iyon. Nasabi niya ay ganun pala talaga. Kapag hindi madalas na nangyayari, ay nahihirapan ang isipan nating mga tao na paniwalaang iyon ay totoo. Kaya hindi na umano nakakapagtaka kung bakit marami pa rin ang hindi naniniwala at nakakakita sa kung ano talaga ang mga tunay na nangyayari sa mundo. Partikular na sa mga pangyayaring may kaugnayan at kinalaman sa mga kababalagan. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.